na lang sa harap. Hi mga kagwaps, mga kalinga, kapagpalang hapon sa ating lahat. For today's vlog, kasama ko ngayon sila Kuya Noni, Bina, Marlon. Kasi kami kay Carlota. At namimiss ko na to si Carlota ay... Nasaan na yung pasalubong natin kay Carlota ang paborito niyang manok? Nandito. Ay, manok pala. Carlota! Ano na? Bakit? Nakalak kayo dyan, Mother? Shoutout po kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalingap partners, Kalingap viewers. Bridge team, shoutout. Especially guys, kay Ma'am Sisalain Kaliwanagan. Shoutout. Kay Ma'am Emma Felix Cuevas. Dina Bueno, syempre. Ma'am Nads from abroad. Yun, nasaan tayo? Carlota, dadaan. Nakakulong ka dyan? Dito tayo sa kabila. Kamusta ka na? Dito tayo sa likod, tara. Mahirap daw buksan mo. Ay, mahirap. Kamusta na, Mother? Ha? Kamusta na? Oh, may patanim pa sa dito ang palaya, oh. Ay, masarap sa munggo yan, ah. Ganda ng lakad dahil. Back-to-back ang lakad mo. Benoni, halika. Claire, kamusta ka na, Carlota? Hindi ko po marinig yung boses natin. Kamusta ka na? Ayos po. Ayos, very good. Bisway from Japan. Shout out. May tubig po. Kamusta ba rin? Ba't ang ganda ni Mother ngayon? Ay, naglalaba ako. Ha? Naglalaba ako. Dali-dali ka nagbihis. Hindi na. Wait, wala suot po. Wala ka bra. Hindi mo to pinalabang. Hindi pa at ano ay. Kamusta ito? Kamusta ka na daw? Ayos. Ayos. Nasaan si Chay? Hindi ka nagkain. Dito na ba yan? Hindi na. Ano naman pala ito Ano yan? ba ganyan si Kuya Noni? Buwasa? Hindi ka Nakilala si Bina. Kala ko si magandang dalaga. Ha? Kumusta naman si Ayun, naka-recover na sa bahay. Nag-relax lang. Bilib na ang pagkain. Hindi naman, kahit hindi. Ganda pala ng ano mo dito. Normal lang. Kamusta si Carlota, Mother? Ay, noong Para hindi siya abuti. Kain na kayo? Kain na kayo? Masan kayo na. kakain ka, Ota. Kakain ka. May manok, Ota. Yung paborito mo. Dali, kain na. Kain ka. Naiyak ka ata eh. Ay, tumpa. Hapon na kayo ang dating. Saan kayo galing? Hindi po galing kami sa papagupitan dapat yung dalawa eh. Wala namang ano. Asan yung nandan daw yung ate niya? Nandan daw yung ate niya. Sino ate? Lumalawatin mo. Wala. Sino ating sinasabi nito? Ha? Wala. Wala. Nanonood ka pala ng television? Kasi, diyan ka lang naman, diyan ka lang. Yung mga hinubunin nyo ay dinali-dali pa si JJ ay ay kasali sa principal yan sa school. Ngayon nagkaling pa lang ako sa labo. At inarkilahan ko ng kapa. Yung mga suot niya. Kaya naman yung Sino ito? Sino? Sino yan? Si Kuya. Oh, gusto Kuya niya. Noni. Sige. Yan, sino yan? Sino yan? Yung nakapula. Ben. Si Bina. Swimming kayo ulit. Mas-swimming kayo ulit. Ayun mga kagwaps, mga nakakamiss kay Carlota. Ayun si Carlota ngayon. No? On the go. Si Carlota. Ayan. Anong ginagawa mo sa araw-araw, Carlota? Ha? Wala. Ha? Wala. Wala? Hindi ka nagwawalis? Magawa. Hugas ng plato. Tagahugas. Siya ang tagahugas. Nakatuka na. Galing na. Ikaw naghuhugas? Very good. Naglalaba pati. Sa paglalaba, Bader, Ay, hindi pa ma'am. hindi ka marunong maglaba?
Mabaho isiyasampay na. Ay, naraanan niyo na po. Pinaglaban niyo po. Mabaho pa yung sinasampay na. Kinakuha ko ulit. Instant washing pala to si Carlota. Mabilis naman. Mabilis maglaba. Mga gaano pa po kalayo ang sabang? Tara, maglaba tayo, Carlota. Malayo pa. Ha, Carlota? Gusto mo maglaba tayo? Malayo ba? Ano masasabi mo kay Kuya May Noni? 10 kilometro pa? Si Kuya Noni ngayon ang nagdadrive sa auto. Wow. Sabi mo, Kuya Noni, ingat sa pag-drive. Dali na kasi siya nagdadrive. Si Jepo, nasa ano siya naman nagpa-practice. Kuya Noni, kamusta mo naman si Carlota? Kumusta? Kamusta na ang buhay? Dali. Dali na. Sige na. Kamusta mo? At matagal baga tayo din nakabalik. Magpintuan naman kayo. Nagtawag nga si Jepo. Ay, nagpunta pala. Mama dyan sila, Ma'am Ritz. Alakit, napanood niyo yung vlog mo dito nung ay mariligo sila dyan. Napanood. Si Carlota, tahimik, walang kausap. Kausapin ninyong tatlo si Carlota. Ay, ano na tayo. Siya. Kamustahin ninyo at walang kausap. Time ni Carlota ngayon. Kamusta? Pintahan mo Bina si Carlota. Kamustahin mo. May pangahambag siya. Ha? Tahimik. Kaya nga, para madaldal, kausapin mo. Si Carlota. Ano na? Kamusta na daw? Kamusta ang buhay-buhay, Carlota? Ay, dito kayo sa lugar niyo. Nanonood pa din kayo. Halo ng dagat ang mapapakinggan niyo. Ano lang, Alam mo kayo malang yung radyo mo dito? Hindi, may radyo si Carlota. Pagmaga. May radyo na Nagradyo siya. Binigyan ko yan siya ng radyo. Hanggang ngayon buhay. Isang ano na yan, tao. Nag-TV siya. Ay, maganda yun Oh, Pagmaga, nagraradyo. Nay, ila. Pagtanghali, nagpapatugtog siya. Ilang ano na yun? Ilang years na yung radyo simula na binili ko. Unang Make it 1 year. unang bigay ko kay Carlota yun. Ano? Parang February yata yun. Mahigit ng 1 year. Libangan niyo yan. At papatugtog siya. Pag nagsawa na, TV naman. Baby naman. Ayun. Libangan niya. Minamahal. Bawat puso ay umibig, may minamahal. Si Ma'am Elino. Ganito pa Isang araw na. Carlota. Magaling yun si Carlota kumanta. Pero alam ni Ellen ang natitirahan mo. Hikabs, Carlota, oh. Inaantok ka? Inaantok din ako. Ano ngayon siya ngayon? Nakainom Mamaya ng gamot. Mamaya pa yan. Ha? Mamaya pa. Umaya pa. Bago nagdilim-dilim na. Tulog na yan. O si Jai. Ano siya, anong tawag doon, tuwang pa sila nung siya ay mag-preference CPI, practice. Nagpa-practice. Yung bata ko. Sarap pa, hindi pa nadating. Anong balak mo, Carlota? Alam ko yung nag-aaral. Saan tayo mapunta, Carlota? Siya, dito lang sa school. Carlota. Sabang. Saan tayo mapunta? Bango na sinain, Carlota, oh. Makain ka? Ang bango na sinain. Kain na. Paborito mo ba yung dala ko? Pasalubong namin sa'yo. Paborito mo. Na? Fiesta na ng lahat. Pupuntahan mo sa labo ka din. Wala. Tapos iyo. Wala nang milon mader? Ha? Pakwan, wala na? Tingin ko ay meron dito ay Nasaan na? Nasaan na? na. Nagbenta rin ka na? Overnight na. Ay, overripe na? Ay, akwan ma'am, ay ma'am, wala na rin itong gamot. Nakabili ka po ng gamot? Ha? Ano masasabi mo at binisita ka namin? Ha? Dali na, magkwento ka kasi namimiss ka ng mga viewers. Magkwento ka. Usapin mo sila. Hi, kamusta po kayo? Dali Kamusta na. po kayo? Ano pa? Shout out. Shut up. Si Ate Helen. Sabi mo, magpagaling ka. Galing ka, Ate Helen. Ate Helen, dali. Hindi na. Magaling ka, Ate Helen. Gawin mo, namimiss kita. Sabihin mo, miss kita. Namimiss kita.
Gusto mo mapasyal ako dyan? Sunod, ate ka. Nakapunta na nga pala yan doon. Ha? Ganun na. Mapasyal tayo kay, Mami Helen, masama Natulog ka. ka na din na lang. Doon tayo matulog, gusto mo? Nakatulog na Ay, ako. Ah? next time na lang. Puntang naga. Kasama natin si Mother, susunod ka namin. Kailan, Mother, magpaalam ako doon sabihin ko kay Mami Helen. Mahirap kasi balikan, napapagod ako, malayo dito, biyahe. Dapat, pag pinick up na yun, sunod araw, iuwi. Wala akong bahay, kung may bahay lang ako, ramin ko to si Carlota eh. At nakakasama ko baga ito parati din. Malay mo, ma'am, ikaw ay may dumating Sana sa nga, iyong... bagsakan ako ng bahay ni Lord. Maghanap ka ma'am ng ano, pam. Maghanap ako ng apam. Apam. Carlota, Ah? ipagdasal mo ito, hanap ako ng apam at nang makapag-magic tayo ng bahay. At ihiramin kita. Tayo ni Kuya Noni, magsalo-salo tayo doon tuwing linggo, mag-ihaw-ihaw tayo, magkantahan tayo. Labina, lahat ng mga beneficiaries na aking Uting Channel, pick upin ko, sama-sama tayo doon sa bahay. No, yan nga gusto ko. Pagsama-samahin ko to sila. Pag nagkabahay ka na, ma'am. Oo. Gusto mo, Kikita ko sila araw-araw o kaya every other day. O punta kayo dito, tawag o. Punta doon. Ganon. Gusto mo ba yun, Carlota? Shout out mo si si Ma'am Sisalay. Ma'am Sisalay, maraming salamat po. Maraming salamat po, Ma'am Silay. Ma'am Dina. Ma'am Dina. Bueno. Bueno. Si Ma'am Emer Felix Cuevas, shout out mo. Ma'am Emer Felix Cuevas, shout out. hindi na ito. Ayun na. Ma'am, ano? Si Ma'am Japinay, nagpadala sa'yo ng box. Miss White from Japan. Miss Y from Japan. Madam, thank you so much. Kamusta ka na dyan? Sabi mo. Kamusta na po? Saka na, Ate Japinay. Kailan ka po uuwi? Para magkita tayo. Kailan ka po uwi? Si atang alam ko si Ma'am Sisalay, mauwi yun dito. Naghihintay lang yun na Si Ma'am makapagpabahay ako ay dito sila titira dito sila tutuloy sa ko. Sa iyo. Oo, pag mapasyal ko dito. Halos po lahat ng mga ko. Supporters, sponsors, mga Kasi gusto din nilang makita sila Carlota, si Dina, syempre si Kuya Nuni. Marami dyan, ma'am. Ngayon lalo na ngayon si Kuya Nuni, siya na nagdadrive, nagre-relevo sa akin. Tumutulong yan si Kuya Nuni sa akin nagdadrive. Ano yun? Dating marunong kaya? Kuya Nuni, tanong ka. Dating kang marunong mag-drive? Dati po marunong mag-drive. Kaya Serious yan, Mother? Sabi niya, serious yan. Ako na mag-drive. Ha? O sige. Kaya ako sa ngayon lang ay sabi, papabaling na lang ay alam ang Sige, marunong. Nuni, mag-drive. Ha? Gusto mo ngayon? Mapunta tayo doon sa dulo? Sige. Ala, para kay Nuni. Sana na. Mahawa ako kay Lota. Mapasyal man lang ito. Halika, tara. Si Kuya Nuni mag-drive. Magtingin tayo ng barbecue. Kaya gusto na ka tayo? Ay, tayo mo na lang anak mo. Madem, ano na? Ipasyal ni si kay Lota at parati lang nasa bahay. Nakakaawa baga. Kay Lota. Hindi ka dali. Pasyal tayo. Nanimiss kita kasama. Apoy na tayo sa tabangan. Ha? Oo. Dami din tinda. Oo nga. Magkain-kain tayo doon kay Lota. Meron doon, isda. Oo. Mag-ano tayo. Miss mo ba ako? Lumakaw tayo. Na-miss mo si Ate Ritz. Talaga. Grabe. Dali na. Yan ka. Mga makakalat ko dyan. Di ako na. Dito sa harap. Di ako na. Mga ibang Ito pa. Ano na? Diba? Pag Miss si Ate Carla. ay nalaglag yung ng camera. Wala na. Dati ko mo siya ulo. Pati? Ano yan? Bakit? Allergic. Allergy makati.
Agad yan tayo ng Snack lamok. kami, snack. Agad lang yan ang lamok. Si Nanay Zoe na Ha? Ayaw daw niya magkasama yung tayo ng tama. Doon pantay yung bahay niya. Lapas niya. Ilang taong ka na? Kalota. 30 ka na, Carlota. 30 ka na. 30 ka na. Ano kailang birthday mo? June 26. Yan, 20. Alam nga lang, Carlota, kung pwede. Mga Carlota, alam mo ano? Yun, 26. Akitan niya ay 30. Kaya kasi Carlota, parang hindi mo pala. Kung nag-27 ako, 29 ba? Kasi nag-tular na yan doon tayo. Kaniman pala yan, ano? Kaniman pala yan, ang... Nandiyan ka pa ng Carlota? Nung 27 ako, 28. 30? Ay, di ba? Nag-birthday na ako eh. Dapat 29 pa lang yan. Mag-birthday. Pagka-30 na siya nitong June. Ulit. ayun. Ngayon, si Piano ni nag-Carlota, oh. Magaling ano, si Piano ni ano. Oh, di ba? Magaling si Piano ni mag-drive. Ang bahay si Carlota. Yung Marlon. Paano yun? Carlota, parang Yan ka tinagalan. Ano pala ito nag-aaral? saan? Anong pangalan ng school din ka? Saba. Ayan. Yan ang mga school dyan, tiyo. Oh, malaki pala to Carlota. Ayan. Maraming estudyante dyan. Ayan. Na Carlota? Dami. Madami. Kilala mo pa yung mga kaklase mo ngayon? May mga kaklase ka dito? Binisita ka. Ay, hindi. Kumusta mo sila? Oo nga, dapat mag-pinisita ka nila. Hello, classmate. Dito ako. Kumusta na kayo? Ako'y nagtasakit. Eh, Maraming siguro kaklase dito si Carlota. Dami. Ayan. Lota. Sabang na yan, ano, ano, nanay ito. Sabang na yan? Oo, sabang na daw po yan. Ay, ito? Carlota, saan ba pwedeng bumili dito ng ano? Isda? Alam mo? Doon sa dulo ate. Sa dulo daw po, sa dulo. Sa dulo daw. Sa dulo ng walang hanggan. Doon tayo. Na-enjoy ni Keno niya pag nag-drive. Grabe. Ano niya? Na-enjoy. Ang tapis na. Pag-visit tayo dito kanina sa Rebang Isla. Magtingula tayo sa bahay. Ay, tapis na. Ito eh. Sa unahan. Saan kaya Marlon? Unahan ba? Dulo daw eh, sabi ni ano. Ang sa dulo may isda tayo ka sa dulo? Toyoan. Aban? Toyo, abango. Toyo. Oh, daing. Ano, daing. Hindi baga ito si Carlota dito para pinakakarating. Bahay lang yung Carlota. So Carlota, Alam ito ni sa bahay ka lang parati Carlota? Sabi ni Hindi ka na mamasyal? Hindi po. Bakit? Sabi mo kay Nanay Zoe, Nanay, pasyal mo naman ako dun sa dulo. At naiinip ako. Hindi ko ang daan dito. Ano daw? Sabang na to. Dolong ito. Sabang na ito kuya no? Sabang. Karating daw dito sila, sila ate ka, nag-scout. Kilala ako dito eh. Ha? Kilala ako dito. Kilala ka? May kilala. Nag-scout sila. May na-scout sila.
Meron ata. Meron. Oh, dito. Lahat. Sana may mabili tayong snack dyan. Anong bibili? Snack, barbecue. Tsaka ano, tinapay. Kung anong meron. Anong meron dyan? Okay ka lang kay Lota? Ha? Opo. Very good. Uy, atras ka kuya. Padaanin mo kami. May nagbabarbecue dyan sa unahan? May nagbabarbecue? Meron yung magkahapon. Sa unahan daw. Yun na, barangay. Sa unahan daw. Dito sa ano. Meron. Ayun nga. Dito dito. Ay, ayun o. May tindahan na pala. Saan natin ipapark ito? Ayun. Dito, sa gilid. Ano ate bibilin mo ate? Ha? Ano bibilin mo isda? Kain tayo dyan. Ayan o, may isda dyan. May Isda isda. saan? May isda. May isda. Nasa dulo. Sa dulo pa? Yan Oh, siguro. sige, pagbalik na lang tayo mag-ano, ihaw-ihaw. Mag-ano, ay, ayun, doon. Alam mo dito, Carlota? Mm. Sa dulo yata may isda. May isda kayang tinda dyan sa dulo? Mangga pati. Ayun, halo-halo. May halo-halo. Sarap nun, ano, halo-halo tayo. Dito pa na dito, eh. Hindi yata kakasya to to. Oo, may ano. Kasya ba? Ore, yan naman yung isa dito. Salamin na salamin. Yan. Isda. Isda po yan. Bigan? Bigan. Tingin tayo dun sa dulo. Kung anong meron dun. Oo. Kaya maimani yung mga ito dyan. Meron siguro. Marami pala natitinda dito ng pagkain kayo sa ano? Natitinda ng halo-halo. Hindi. Oh, ang ganda sa dulo. Ayun, barbecue din. Mas maganda dun sa nauna. Sa unahan. Saan? Sa unahan. Ah, doon. Meron naman palang ano dito. Ayun. Ang bilis. Walang Ang bilis isda. kumulong. Ang isda. Ano? Parking na tayo dito. Oh, bakit na din po? Pating na. Wala, hanggang dulo yun. Oh. Wala naman yung isda. Oh. Pating. Wala pang isda. Balik tayo. Nakuha mo yung tapos kayo ni. Walang laman ng isda. Ano pa yun? Madagat pa sila. Madaling araw. Dito tayo? Dito Dun sa tayo? unahan. Ay, dito. Oh. Sa unahan. Ay, masarap. Ano, meron ako. Sige. Dito, pag-park na lang tayo dyan sa gilid.
Kaya makakadaan. Nakakadaan ba? Dito ko yun. Pwede ba dito mag-park? Nadakan po dyan mga sasakyan. Doon sana ako sa dito. Ayun sa pinagbakingan namin. Dadaan ng motor. Sige na lang, pagka may dadaan ng motor, kakain lang naman kami ng barbecue. Sige po. Saglit lang kami. Sige po. Kali ka. Halika, dali. Jota! Ah, Bakit ka babay? Sige, ako isda. Wala pa kasi na isda. Bahay ni ano? Anong bahay ni... Anong bahay ni Neneng Marilita? Ka na. Ipaihaw natin. Ayun, ito. Si ano? Dali na, pili na kayo. Sige, ano ni? Si Maigi. Saan mo ipark yan? Dito na lang. Diling. sige. Ay, wala na. Sige na. Bili ka na. Magkakaroon ng palaw. Ilang peraso lang. Patay na pala yun. Diyan ako napunta noon. Isang hotdog daw. Isa lang sa'yo? Bakit isa lang? Doon mo na lang kaya yan. Pura naman sila ulit doon. Ano pa sana yung mga tayo? Taglit lang. Baby man ito, wala nang madaan. Wala nang madaan. Walang madaan dito. Pwede, isa ko na muna dyan para Oo. makababa ka. Oo. Dito ko na lang muna. Hindi na. Ano po sa inyo? Tapos, Sana yung sa akin, te. Alito, hotdog lang kayo ta? Oo. Ato na galing sa kanya. Wala po, may naman na. Ay, ayun na sa akin. Ayun akin na. isang? Maganda yung bulaklak. Hotdog kay kay Carlota. Tatlo sa iyo? Magluluto din ang ata agad dyan. Mama, ano ba po ito? Ito ano ni? Ano sa iyo? Maligit sa hotdog din na. Pidinet. Ha? Pidinet. Ito, masarap ba ito? Tikman na natin ito. Tikman natin ito. Oh. Oh, ito sa akin. Oh. Sa pala ito yun. Bira lang naman tayo kakain. Makiki-street food tayo. Gusto mo ito, Carlota? Gusto mo rin. Paborito pa rin ni Carlota. Ito. Ano pong nagtama? Panaginip na ano. Ito yung Kuya Marlon. Nando na, bulaklak. Ano bulaklak? Ayan o, bulaklak. Isaw. Apat yun na dyan. Puro usok yung video. Puro usok. Okay ka lang. Ilan natin? Ha? Okay ka lang. Wala kayong juice? Palamig. Kilala niyo po ito? Kilala niyo? Sa unahan pa ng Nagigit. Nagagit. Hindi nila kilala si Carlo. Kabato, doon sa dulo. Wala kayo na palamig? Wala po, dito na. Saan tayo bibili ng palamig? Magkapit naman kayo, hindi daan. Ay, uy, gusto mo ito? Oo. Ano eh, baka magkapit, madami na. Ito po, ma'am. Ang dami. Halo-halo ba ba? Subscribe mo naman sa akin ko, It's Vlog. Subscribe mo sa mga... Ay, sa bagay, yung mga nakakilala kay Carlota dyan, sinubscribe na ako. Yung dunong vlog. Sinubscribe na ako niya. Napanood ko ito ilang beses na. Opo, napanood niyo na po sa channel ko. Yun nga po sabi nga ni Nanay Zoe. Nakaload pa siya ng ano. Halos po dito lahat nag-subscribe po sa akin. Yung nakita nila na tinutulungan ko si Kaya hindi ako Carlota. nag-ano. Hindi po kayo nakasubscribe? Subscribe niyo po ako. Nanood po. Para madagdagan naman yung subscribers ko. Rich Vlog. Mayroon po kayong Ano pong pangalan? Rich Vlog po. R-I-T-Z. Oo. Ano po ba? Rich Vlog po. Eh ano po, search niyo po. Meron bang internet dito? Meron po. Malakas? Puno na tayo ng uso si Kanuni. Nakasitsura niya na. Ba't ka nakaganon? Di mo makita yung sarili. Pumusok ko.
Yung snack namin papa. Zay yun. Search lang ano. Kita mo na kami doon. Dapat kainin natin kanuni doon mismo sa dagat. Di ba? Uy, ay sorry. Pwede ba yan, te? Ilagay mo na sa plato. Pumunta kami doon sa dagat. Bawal tayo bibili ng juice. Meron po ang bitak ng juice. Ay, bawal sa kanina sa juice na lang. Kumbaga po sa unahan ng may juice. Ha? May tayo ng ano? Ha? Di tayo sa dagat? Sige na. Oh, pabili ka. Bawal baga magpo. Juice. Juice o. Aret naman. Bawal. Juice o na lang. Juice na lang. Laki po na. Hindi ko na natin. Juice na lang. Okay, laki na lang. Bawal kinakarlotaan ko. Silang tatlo. Pati ikaw din, bawal. Ano na, pwede yun. Tatay. Bilog ka? Bilog ka? Hindi po malapit. Ha? Hindi po malapit. Ano yung bilog po yun? Ang hanap buhay po niya. Yan lang nandun. Alam na nilimu siya. Dahil yung kasama po niya sa bahay. Matalas na parang sa Matagal na po siyang bilag? Ano po matagal na? Mga ilang years na? Mga ilang years na? Ha? Mga ilang years na po. Ayun. Kasi meron po akong kasamang kalinga partner. O, tabi kayo, tabi. Alam niya po yung mga ganyan. Ang maganda, takatira lang yun ay sa ano. Wala tayo nagsama po. Saan yun? Diyan po? Diyan po banda. Malayo dito? Ma'am. Diyan lang man, Sola Perez. Malayo dito? Malayo. Sabi ko nga, Mabuhangin nata po yun. Ano? Sige daw po. Mother, tanong niyo po. Tawagin mo saan siya nakatira? Tawagin mo yung mami. Buti po yung ate. Meron po kayong bagong suka po sa saway? Bago po ibigay niyo sa akin. Ano yan? suka ma, malinis na. Malinis yan. Hindi pa po nasasawan. Hindi ko pa man binasasaw na. Okay. Lagay tayo suka. Lagay tayo suka. Ay, ano po ba't na yun? Wala po yan ang manok. May kapunan dyan. Sausawan. Sausawan natin. Maangang to masyado? Ayun, Ate, luto na kinunin na hotdog. maanghang. Ito na po kanina. Hindi. Baby, kalma. Asan na yung luto natin? Ano, doon tayo? Dito na lang. Sige, dito na lang. Madali mo to. Wala pang isda eh. Ayun na. Tatayo na lang. Dito na lang. Ano kaya nani? Dito tayo. Dun sa dagat. Ito na lang. Dito na lang? Okay. Dito na lang. Hindi pala nakasarado yung Yan. Okay, Lota. Dali na. Nasawsaw na tayo. Nasaan na kayo? Sawsaw. Bigyan natin ng pagkain si Tay. Bigyan mo. Tay, nana. Ay. Anong maganda doon? Bigyan natin ng hotdog. Wala po kayo sawsaw na matamis, te? Ate po naman. Ayan. Sauce po. Ayoko ng sauce. Yung suka sana na may ano kay Lota. Okay lang? Bigyan natin yung dalawa. Bigyan natin yung dalawa. Bigyan mo. Sige na. Ayan. Sige na. Kailan ni? Dito na. Sausaw na kayo. Wala kayo. Hinigyan mo? Umako niya? Oo. Apo mo po lalay lang niya. Hiram lang po yan ang kamong mga bata. Mga kapitbahay lang. Magaling nag-aalaga sa kanya.
May pag meron naman po nagbigay ng pira. Ang isang kuya daw, mantig sa 10 na lang. Malaking tulong na. Tama na? Tama na. Ha? Tama na. Itong taba. Itong balat. Doon sa ulo ulit. Oo, kuha ko. City po yun. Kuha ka pa kayo to. Madami yan. Kuha ka. Tumahang. Hindi yata ito. Tasa mo dun. Ito. Wala sa. Kaya tayo. Ito mo pa eh. Ito na pati. O sana sa inyo nagpupunod kayo na siya. Kaya pala yung bulaklak. Ha? Bulaklak, masarap. Anong nalalasa mo? Sarap din. Yan eh. Sarap ah. Ah, di mo pa kayo ta? Uy, basa. Ay mo pa? Natawa ka? Oo, dati. Masaya ka? Oh, sige, kain. Yan si Carlo pa yung alaga ko dito sa Agipit. Subscribe po ang channel ko with vlog. Wala na yung nangyari sa buhay mo. Ang nag-alaga dyan mo. Masarap? Nagustuhan mo? Kaya niyo po ito? Walang po ang Inisip na ako. Ano lasa ko yan eh? Sarap? Okay? Tayo lang tayo dito. Mamayang gabi to, Premier. Panoorin nyo. Subscribe nyo ako. Hindi po, ma'am. Sa video kayo ay. Oo nga, naka-video. Hello. Puro usok. Dito kayo tayo, yaw-yaw. Shoutout mo yung yaw-yaw mo masarap. Shoutout po, Dola Berry po ito. Kumakayod, kahit sa mga nanakit. Talaga. Kaya bilis sipag, ano? Busin nyo na yan. Ambon. Ay, Nuno. Uy, na-11 din ako sabad. Ano pa dito, oh? Ay, hindi na po. Hindi na lang sa bata. Nasa-chill din po kung may 11 nilaruan niya ata ng mga bata. Ito! Lagyan mo na po? May 11! Ikot ng daanan dito. Wala, pinindi ko na lang po. Pinawanan ay yung mga plastic tayo. Pagka, pinagang hit na yun kita silbi. Tommy boy! Pagkaano mo? Tubig. Yan mga tubig. Dito lang po at lalagyan lang po ang phone mo. Lahat po po! Ating ulo ko, be. Tubig natin. Kahit paluta. Ganun ka? Ganun ka na? Kanina yun, Ken? Dito po, kahit ano, patang, nari po. Sikim ng singyaw-iya po. At nakarating kami dito. Kano na pabayaran ko, be? 194 po. At nanagdali natin, kuya ko. Sabi na, nag-adjust ka na. Ano po ang isda dito meron? Maga? Hanggang maga po, maaga. Magang maga. Paghapon pala ay walang nadao. So, dadali natin ko. Kaya ka? Oo. Tagal natin hindi nakikita, ano? Tagal kita hindi nadalaw, ano?
Pasensya ka na, busy ako. Dami kong trabaho. Matulong ka? Dami kong ligpitin. Kailan? Oo, dami kong ligpitin. Mga gamit ko. Kanino yan? Bebe na. Ikaw, pero ni meron ka? Sinong ano? Bayanong taos mo to ka? Gusto mo pa? Gusto mo pa? Ayoko na huli. Pagod pa. Sige, huwag na. Basta, hindi ka lumabasa. Ininom mo yung sauce? Ay, hala! Magbayad na tayo, papasok ang sa. Dara, pasok na, pasok. Wait lang, magbabayad. Magbabayad lang ito. Ano yung mag-i-upload mo? Ate ma, magpasok? Tay! O, ito pera ko. Mabili na po kayo ng pagkain. Daw? Saan? Yan sa Diyan? bundok. Mapunta tayo bukas. Simulang umaga. Oo. Magkakating tayo dyan sa dulo ng bundok. Tapos bababa din tayo. Muting bagit. Masarap pa gayon. Sama ka kay Lota? Nakakaakyat ka sa bundok? Dami dyan nagkakaingin ay. Bibisitahin natin yung mga nagkakaingin sa bundok. Para makita naman tayo. Anong babaunin natin kay Lota? Mabaon lang tayo ng ulam na sardinas. Pwede na yun. Nakain ka ba ng sardinas? Bukod sa sardinas, ano pa? Ang gusto mong baonin sa bundok? Ano pa? Ice cream. Ice cream daw? Ay, sarap yun. Oo, at mainit. Pag ahon natin Oo dyan, nga, ay mainit. abutin tayo ng init. Di maganda dyan. May ice cream. Gandang picture yan. Nagpupula-pula yung kabundukan. Nagpupula-pula ang kabundukan. Tapos pipicturean ka dun. Nakatayo ka dun sa dulo ng bundok. Napakaitaan. Di maganda. Ano? Sisiuwi na ang mga tao kasi gabi na eh. Punta na dun oh. Kanya-kanyang bahay. Ay dun sa gitna ng dagat, pupunta tayo. Bangka lang. Tama ka? Ayaw mo? Baka malunod ka eh. Ano? Pag nalubog yung bangka, anong gagawin mo? Ay, ayun na, dito na tayo. Malampas na si Carlota. Nasarapan si Kinuni sa pag-drive. Kakalagpas ka ng luta. Ay, dilim-dilim na. O, nakalampas na. Mauya po kami, Mader, at madilim na. Busog si Carlota. Anong kinain? Ano daw kinain mo? Talaga. Barbecue ano pa? Di ka nakakasama, di ka namin nakita. Hotdog. Hindi ka pa lang. Hotdog. Kunin ko na to, baka maiwan ha. Parating naiiwan yung mga ganito ko ay. Mader, matuloy na po kami. Ha? Salamat. Siya, sige po, Mader. Bye-bye. Madilim na oh, halo. Ang bilis dumilim dito. Kanina sobrang init. Maano kayo? Shout out po sa lahat ng viewers. May kasama pa pala kayo dyan? Yan sa Rich Team, Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners, sa mga baguang subscribers, especially guys doon po sa mga hindi nag-skip ng ads. Ayan, mapagpalang gabi sa ating lahat. Gabi na guys kasi ginabi na kami ngayon. Papunta kay na Carlota at malayo-layo din kasi kay na Carlota. So ayun, God bless everyone. See you my next vlog. Ma'am Helen, shout out. Ayan, kasama ko si Bina. Si Kuya Noni, ang piloto ko ngayon. Tapos si Kuya Marlon. Shout out po sa inyong lahat. Shout out. Bye-bye.